tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na Ulaw Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang ina. Shout out sa lahat ng mga kabisya nating nahihirapan pag merong mga pagbabago. Ay, parang yung kakilala ko na dating flat-chested, no nagkaroon ng dibdib. Sabi niya, nakakapanibago in a good way and in a bad way. Diba? In a good way kasi dati daw hindi daw siya tinitingnan. Ngayon, grabe daw siyang titigan. Pero in a bad way kasi sabi niya, parang medyo napalaki yung napalagay ko. Nasobrahan. Ay, pero totoo yun. Sabi ng mga malalaki ang dibdib. Palibasa, sabi nila kasi hindi po ako kasali dun. Sabi nila, akala nyo lang masaya. Pero hindi daw talaga. Una kasi, yung posibilidad na mabastos ka laging nandun. Kahit naka-t-shirt ka na malaki, na maluwag. Ano talaga siya, makikita. Tsaka yun nga, mabigat siya. Lalo pag tumatakbo ka, nahihirapan sila. Kaya nga, nahihirapan sila. Paano ko nalaman? Kaya mo ba pinatanggal yung sayo? Hindi, may nakapagkwento din sa akin. Sobrang tagal na. Kumbaga, hirap sila. Kasi yun nga, na tinitingnan. Na parang kahit hindi ayaw mo mabastos, may feeling ka na nababastos ka. Kasi they can't help but look. Malaki kasi. Ganun Tapos talaga. Tapos pag may mga physical activity, talagang masakit. Siya. At saka ako ini-imagine ko, Jegs, yung pag nagpapamasahe, syempre concern ko yan. Yung pinapadapa ka. Pag pinapadapa ka. Kasi pag nagpapamassage, yan yung favorite ko. Kung pwede lang wag nang tumihaya. Alam mo, kung pwede puro likod lang gagawin ko. Kaya lang, syempre, nakakangalay din naman talaga. Tsaka kailangan balance, di ba? So, ano siya Hindi, kasi sabihin mo na maraming lamig sa likod. Marami ko si talagang lamig, Jex, promise. Ibang level talaga, promise. Di ba nung nag-team building nga tayo, bagong bentosa ako. Tapos ang sakit-sakit pa rin talaga. Nakakaloka. So, nakadapa. Kaya minsan ini-imagine ko yung paano kapag yung tanong ko nga si Tanya. Kasi minsan nagpapamassage siya, di ba? Yung ganon. So, yun yung mga changes. Yun yung kaibigan ko, sabi niya, grabe no, ang hirap talaga pag merong mga pagbabago. Pagbabago sa physical body. Correct. Pagbabago ng sitwasyon. Yes. Di ba? Pinakamahirap yun eh. Kunyari, bagong simbahan na pupuntahan. Hindi ka pa masyadong familiar dun sa mga tao. Correct, tama. Hindi ka familiar sa mga kanta. Lahat bago eh. Tapos, minsan kapag may bago, resistant tayo. Diba? Aminin na natin, lagi tayong may kontra. Correct. Lagi tayong may paliwanag, ganyan. Pero, lagi ko itong sinasabi, the beginning is always the hardest. Tama. Sa una lang naman siya mahirap. Eventually, makaka-cope ka rin. Eventually, maiintindihan mo rin kung bakit kailangan yung mga changes na yan. At diba? dyan mo rin makikita yung pag-grow ng sarili mo, kung paano ka mag-adapt. Correct. Yan, Correct, totoo yan. Yung maturity doon nag-i-start sa mga pagbabago eh. Diba pag medyo bata-bata ka pa, parang ang hirap para sa'yo eh. Totoo. Pero eventually when you grow old, tapos lalo na kung nakaka-experience ka ng change every now and then. Kaya change is good eh. Kaya it teaches you eh. Pag may change, okay. Oo, bring correct. it on. Naging matured ka na kasi. Totoo. For example, yung may mga particular changes tayo, 'di ba? Na going ongoing sa kumpanya. Parang feeling ko hindi na siya kasing nakaka-lurky as nung time nung nalaban ko na magre-resign si Chris Chopper. Parang magkaiba yung reaction ko. Tapos
Halimbawa, nandito si Chris kanina eh. Noon kasi pag nakita ko si Chris after he resigned, nasasaktan pa rin ako. May kurot. May kurot pa rin. Diba? Pero ngayon, like kanina, nakita ko siya. Tsaka in the past few weeks, nakikita ko siya, hindi na ako na-hurt. Parang, tanggap na ng utak mo. Tanggap na ng utak ko, tanggap na rin ng puso ko na talagang ganun. May mga pagbabago talaga. Hindi lang talaga siya madali. Kumbaga kung ano man yung reaction mo sa pagbabago, kung umiiyak ka, nag-iinom ka, nagwawalwal ka, nagre-reklamo ka, valid naman yan lahat. Tama. Normal lang yun. Siyempre, nagbago bigla eh. Normal yun. Pero ang mahalaga dito na itinuturo is yung paano ka mag-a-adapt. So sa mga pagbabago, normal yung kahit sabihin natin matagal ka nang nakakaramdam ng mga pagbabago, matured ka na, andun pa rin po yung hirap eh. Andun, hindi siya nawawala. Ang pinagkaiba lang dahil learned ka na kung ano ang gagawin mo. Correct. Ano na? Mahirap pero alam mo na. Correct. Mahirap pero alam mo na. Una, makaka-adjust ka, kakayanin mo din. Correct. And yung nararamdaman mo ngayon na paghihirap is just a season. Yan. Diba? Face lang to, hindi naman to magtatagal. Medyo may kasama ng brain dati kasi puro heart eh. Correct, pag hindi ka pa matured eh. Sasaktan ka, ganun ngayon. At saka puro sarili mo iniisip. Ayan, Pagka medyo adjusted ka na dun sa mga changes or matured ka na, nag-iniisip mo na rin yung ibang tao. Bigla mo na rin silang naiintindihan kung bakit nila kailangan gawin yung mga kailangan nilang gawin. Correct. Diba? Mahirap talaga yan. Nililay down mo na yung pride mo, binababa mo na, yung ego mo, ayan. So, kaya kung ganyan ang sitwasyon mo ngayon, mahirap man sa isipin sa ngayon, but change is good. Ayan, it's diba? a blessing. Blessing din yan. Mahirap lang talaga isipin ngayon. For sure, minumura mo kami ngayon. Ang galing-galing magsalita ng galing-galing magsalita ng dalawang to. Change is a blessing. Mukha nyo blessing. Utot nyo blessing, sabi ng mga tao. Kasi totoo eh. Totoo. Valid yung nararamdaman mo na hindi mo sa ngayon nakikita na blessing yung change. Kasi mahirap talaga siyang tingnan eh. Lalong-lalo na kung yung change is something na hindi mo in-expect. Kasi kung change na ikaw yung nag-decide, katulad nga yun, pagpapalaki ng dibdib. Feeling ko mas madaling tanggapin yun kasi decision mo yun. Correct, eh. Pero kung yung pagbabago dahil sa ibang tao, tas wala kang magawa, kasi ibang tao yun yung medyo mas mahirap. Pero uulitin lang natin, mahirap siya, itong season na ito, nagagalit ka, nayayamot ka, gusto mong mambato ng tao, magtusok ng tagiliran ng tao. Huwag naman sana. Hindi, parang ang dami mo naisip na hindi maganda. But eventually, makikita mo siya as a blessing. Correct. Na kaya pala ito nangyari. Isa sa mga natatandaan ko na particular na ngayon, bigla akong naisip top of mind, is yung namatay yung daddy ko noong 2019. Alam mo, apakahaba ng buhay ng tatay ko. One time na stroke lang, 8 years old ako noon. One time big time kasi siya stroke patient siya for more than 30 years. May mga iba kasi, Jegs, 'di ba? Nababalitaan natin na stroke tapos rekta na agad, 'di ba? Yung tatay ko, ang haba ng buhay, talagang true lalo, ang masamang dabaw. Yung tatay ko kasi yung manginginom, sa kanya ko talaga nakuha. Yung tatay ko talaga bida-bida manginginom, ganyan. Siya talaga yung lakas manigarilyo, ganyan. So 30 years na binigay pa na kasama namin siya. No, hindi madali, pero kasama naman namin yung tatay namin. So wala ka sa tatay ko, Nicoliana. Bakit? Panis pala yung tatay ko sa tatay mo. Mas masamang damo pa yung tatay mo. Malamang. Saan ba ako magmamana? Sige nga. Ilang beses na nabagok yung ulo, daming sugat na nabagsak dahil stroke din. Ay, hindi one time, big time. Hindi. Marami. Ang daming sugat sa ulo, nabagok sa inodoro. Kung ano. Usually, wala na yan. Wala na. Actually, ang tigas ng ulo. Nung nasa ospital nga, tinanong ko pa yung doktor eh. Dok, tatagal pa ba yan? Hindi, seryoso. Kasi matindi yung pagkakabagok. Ay, ang sabi ng doktor, hindi natin alam. Ayun, tumagal pa. Tumagal pa ng ilang pang taon. Diba? So, yung mga ganyan, changes din yan. Yan yung sinasabi natin. Paano ka mag-a-adjust sa isang sitwasyon kung saan meron biglang stroke patient sa loob ng bahay. Tama. Hindi talaga siya madali. Diba? Pero eventually, makaka-adjust kayo eh. Correct. Diba? Yung pamilya namin, eventually, naka-adjust na
na kalahating katawan lang ng tatay ko yung gumagana, pero yung kalahating yun nakakapaglaba. Hindi naman siya nakakapagluto ng kare-kare. Pero nakakapagluto siya ng mga basic, adobo kasi halo-halo lang ng suka, toyo, yan, ganyan, mga ganun prito-prito. So na-establish namin eventually yung dynamics na nakapag-adjust, 'di ba? Na yung kami sa sitwasyon. And ganun din yun. Eventually makakapag-adjust ka, tas maiintindihan mo eventually, kaya pala siya nangyari. Ako, naintindihan ko kung ba't siya nangyari. Pero very personal siya, kaya ito yung mga bagay na hindi ko sinishare. Pero naintindihan ko, siguro kaya nangyari yun. Kasi ganun. Speaking of dynamics na nababanggit mo, di ba? Pag may changes, magbabago talaga yung dynamics. Magbabago talaga eh. Yung oras mo, maapektuhan. Correct, totoo. Pagising mo sa umaga, maapektuhan. Tama, lahat talaga. Apektado talaga. Lahat Kaya apektado. hindi siya madali. Correct. Pero yun nga eventually, makaka-adjust yung ikaw sa sitwasyon. Correct. So yung sinasabi natin na eventually maiintindihan mo kung bakit mo pinagdadaanan yung pasakit ng changes o pagbabago, pero makaka-adjust ka. Correct. Kapit lang. Wag kang mag-isip ng masama na gagawin sa sarili mo. Wag kang magdesisyon ng mga hindi tama dahil mataas ang emosyon mo. Correct. Kapit lang, trust the process. Yan, di ba? Hirap sa atin, trust the parcel, di ba? Process ang tinatrust, di ba? Kapit lang maniwala at manalig ka lang na magiging okay din ang lahat. Correct. Nung finally yung tatay ko kinuha na ni Lord, 2019. Nung una, ang isa sa mga nakita kong rason kung bakit talagang, di ba, sinasabi natin, alam ni Lord yung eksaktong oras at timing. As a certified bidabada yung tatay ko nung araw, nabigyan ko siya, ewan ko na, nakadalaw ka ba sa Sa burol? O, di ba may catering? Oo, di ba? Di ba may catering? So, as a certified bida-bida ang tatay ko nung araw, nabigyan ko siya ng proper na burial na nakita ng mga kamag-anak niya. Di ba? So, na may catering, maayos. Ang daming bulaklak. Alam mo, dun ko nga na-realize na in all fairness, ang dami nagmamahal sa akin. Kasi yung concern nila na gustong ipaabot nung namatay yung tatay ko, na apakarami. Puro yung lahat ng mga ine-endorse ko. Andoon. So, talagang kung ikaw ay tatay na bida-bida, kung ikaw ay nakatingin mula sa langit, mapaproud ka di ba? Napalaki ko ng maayos yung anak kong bida-bida. Yan, di ba? And I feel like it was the perfect time na mangyari yun. Kasi kung namatay siya the year after, pandemic, walang ganun. Tama. Lalo pa yung rason ng kanya, parang may kasamang dahil matindi yung ubo na, parang mga ganun na siya. Kapag panahon ng pandemic, yun? COVID agad yan. Correct, hindi mo na agad, totoo. hindi mo na makikita yung kamag-anak mo, rekta ng susunugin, di ba? Yun yung nangyari noon. Ako, nabigyan ko pa siya ng yung nararapat para sa kanya. So, yun yung sinasabi natin. May mga bagay na eksaktong nangyayari. Yes. Hindi natin maintindihan ba't kailangan mangyari, pero eksaktong nangyayari. And eventually, God will reveal the reason why. Tiwala lang. Lahat naman tayo, pag may mga nangyaring hindi maganda sa buhay natin at that moment, wala Ang naman hirap. naiintindihan ko to, ay nangyayari to. Ang saya-saya naman, may problema ako. Woo! Yes! Wala pa tayong narinig na, mga Mars, may party ako kasi may changes. Nasunog yung bahay namin. Correct. Siguro, may bagong bahay, may And mansyon. tama. Party! Walang ganon. Wala pa ako narinig na ganon. Kung may narinig kaming ganon, ako confirm. Pwede siyang sumali sa Love Radio kasi may sapak siya. Di ba? Wala eh. It's but normal na. Yun nga na magwalwal, magalit, mag-question, correct, mainis, magkulong. Alam mo yung ikulong yung sarili. Hindi makipag-usap sa mga tao, umiyak ng 24 oras, di ba? Magtulog. Yung mga iba't iba kasi tayo ng reaction pag may mga ganyan na mga pagsubok at mga changes Pero kapit lang kasi eventually makaka-adjust ka rin. Yes. Kasi ATM talaga parang hindi Parang hindi ka parang hindi break ka up pa nga lang Totoo. Sabi mo parang katapusan na ng mundo. Correct. Balikan mo yung sarili mo dati. Totoo. Kahit ano sabi ng nanay mo, hindi kaya mo yan. Correct. Ako, ng kaibigan mo. Oo, wala. Hindi. Hindi ako mapabuhay na wala siya. Siya lang yung pwede magmahal sa akin ng ganito, di ba? May mga ganun. Pero ngayon,
O ano ka na, may bago ka ng jowa. O, Tsaka diba? pinagtatawanan mo na yung At lumang sarili mo. Correct. Ginawa ko ba yun, Kadiri? Sabi ko, yak. Ew. Iniikan ko yun. Diba? So, lahat ng nararamdaman mo valid. Yes. Yang, how you will react to the changes, lahat yan valid. Pero eventually, maiintindihan mo kung bakit kailangan mangyari ang lahat ng mga bagay-bagay. O kaya, hindi ko talaga makakalimutan yung sinabi ng boss natin dati na change can happen anytime. Yun nga. So, laging nasa utak ko yan. Oo. So, dapat prepared ka Oo. on season or off season. Na handa pwede ka. talagang magbago. Oo. At ito po talaga ang maganda din talaga dito. Nakakapag-adjust po talaga, promise. Correct. Oo. Sa una lang talaga may paghihirap. Oo. May mga adjustment, may mga transition. Mahirap talaga, 'di ba? Parang yung mga halimbawa si Rakitera no nalipat sa gabi, 'di ba? May Ngayon, resistance. Oo, may sa resistance kasi kanya. hindi naman siya panggabing person, 'di ba? Oo. Pero eventually ngayon, alam niya na yung kung paano yung tamang oras ng gising. Yan. Ano ilang Alam niya baso paano ng kape, correct? Paano i-navigate yung Tama, yung oras niya. Oo. Alam niya na rin na, okay, hindi na ako pwede magwalwal. Kung magwawalwal ako, may timing na lang. Ganun. Oo. So eventually, nag-adjust din. So Correct. ganun yun. Yun yung magandang balita. Oo, may mga pagbabago, pero ang magandang balita, promise, makaka-adjust yung katawan mo, Yes, yung oo. isip mo, at yung sitwasyon. Ayan. Promise, Bawasan makaka-adjust. mo lang yung personal bias mo sa sitwasyon. Kasi Paano yung may personal? pag masyado kami bias may Oo, emotion halimbawa, masyado. parang hindi mag-work yan. Wala pa nga eh. Diba? Kung kinukontra mo na agad, Oo. wala pa nga nangyayari. Correct. Oo. Kung ilalagay nila ako dyan, di ako effective dyan. Oo, diba? ganyan. So, di mo pa nga sinusubukan, Tama. teka ka lang. Subukan mo muna. Oo. Di ba? Subukan mo muna bago ayan. bago mo sabihin hindi mo carry. Oo, yun. Oo. Sabi nga, sa English kasi, yung when you cross the bridge, basta may Let's ganun. Ayan. Let's cross the London Bridge is falling down. Yun na lang. Kasi hindi pa po kami kumakain ni Diego. Kasi po, yung cheque po namin na natanggap namin, thank you kay Lord, hindi pa po siya na-encash. So wala pa pong pangkain, wala pang nutrition. Pero Kaya, masaya yung puso namin. basta, happy po kami. Basta, let's cross the bridge. With the London Bridge is falling down. Ayun, makaka-adjust ka rin. Ano mang Tama. sitwasyon mo, kabisyo, dadating yung panahon na sasabihin mo, Aha. ay, grabe, natandaan ko, sinabi ng kumikinang natambalan that change is a blessing. Yes. Na kaya pala natanggal ako sa ganitong sitwasyon, natanggal yung mga ganitong klaseng mga tao sa buhay Tama, ko. yan. Na yung mga ganyang Naging maayos klaseng, yung pasalamat ka dahil nangyari yun sa'yo. kasi naging mas maayos Correct. pa pala. Oo. Meron ka pa palang mas makikilala na mas bongga. Mas diba? lalong kuminang ang buhay mo. Correct. Yan. O, diba? Basta tiwala lang, wag kang gagawa ng ng anything bad to yourself. Trust the process, keep the faith, everything will be okay. Yan. O, diba? Ika nga ka-faith lang. Ka-faith lang, padayon lang mga Yeah. kabisyo. Ha? Go, go, go! Carry nyo yan. Ayan. Alright mga kabisyo, oras natin ngayon. Ganap ng 12:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandido. At akong kumikinang inamon, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!